Anyway, ako huy magsasalita rito na pasimple lang. Ano? Gusto ko kasi ng mga followers namin, magsalita ho ako rito sa issue na to. Matagal na ho kong hinihikay at sa issue ho rito si Bong Nebrija at saka itong si Colonel Busita. Yung dalawa na to. Well, ako ho kasi, magsasalita ho ako at naintindihan ko ng dalawa. Itong kanilang bangayan... Uh, umabot sa social media, si Bong Nebrija, eh, ang sinasabi niya, pinatutupad niya lang yung batas na ang batas na yan ay eh, galing sa LTO, pagbibigay ho ng sinasabing ticket doon sa nakachinelas na hindi naman na nakaangkas lang. Mm -hmm. Nag-aalit ho rito si Busit at lumusob doon sa lugar. At pagkatapos, pinagsabihan yung enforcer. Ang tanaw ho rito ni, uh, ni Bong Nebrija ay eh, pangingi alam eh sabi niya, retired ka na, ba't ka nakikialam? At the same time, usurpation of authority, wala ka rito sa pa-MMDA. Kung ikay pupunta roon, sinasalba mo, para mo naman ngayon, tinuturuan yung mga nasa MMDA. Kung gusto mo, sabi ni Nebriha, mag-apply ka na lang kay sa MMDA. Kaysa naman gagawa ka ng mga tropa mo dyan, ng mga riders, karamihan ng ibang mga riders natin, may mga matitino, may mga kamote. So ngayon, Lumalaking ngayon ang issue rito. Mm -hmm. Ngayon, pa ako, sinasabi ng mga tao, ano masasabi mo rito, Boss Ben? Ako, ang simpleng masasabi ko dito, ang pagbabasihan dyan ay yung batas. Okay? Respeto lang dito, konti, doon sa mga nagpapatupad ng batas. Ano ba ang tama rito? Sino ba ang tama? Sino ang tama kung sino yung sumusunod sa batas? Alam niyo ho kasi, ang ina ng lahat ng mga batas ay saligang batas. At sa saligang batas, andyan ho nabubuo yung sinasabing paggawa ng batas sa, sa lehislatura na ang lehislatura gagawa sila ng sinasabing Republic Act. Matibay na batas ho yan. Sunod yung sinasabi natin, Presidential Decree na matagal na ho yan. Mga batas hanggang kasalukuyan, Executive Order, Administrative Order, City Ordinance. At mga batas na gawa ng lokal na pamahalaan. Lahat yan sa ilalim ng saligang batas, yung mga ina ng batas, doon sa mga anak na batas. Ngayon, di ko alam na bakit hinihikahit ako ng mga milyones ng mga sumusunod sa amin, pati sa mga Tulfo Brothers na magsalita. Ako hurito rito, kung tatigting na tama ho si, si Eros At hindi ko naman sinasabing bali si, si Busita. Pero kung titingnan mo, E eh kung tama si, si, si Nebrija rito, anong ginagawa ni Bosita para mangialam doon sa trabaho ng mga law enforcers na, parang sasabihin natin, totoo may mga abusado si Raulo, bastos, kotongero ng mga enforcer. Pero dito, naging issue kasi yung nakachinelas lang. Kaya kayo mga rider susunod. Kung ano man ang sinabi ng batas, kung ang batas man niya, gawin, gawa yan sa LTO, National you know, Administrative Order, or uh, yan ho, sa mga ganyan, AO, Administrative Order, EO, iba yan, well, respetuhin ho natin, pwede sila magbigay ng ticket. Ngayon, dyan ho, pwede maging basihan para kung talagang dalang, dasan pa sa korte. Huwag natin i -interpreta ang batas. Colonel Busita, nakikinig ka ba? Hindi ka pinangangaralan. Kaya lang, para sa akin, baka kasi, uh, alam ko naman, pinangangalagaan mo mga followers mo, at mga followers mo naman, importante, awatin mo Wag magwala. Kaya kami, bakit ako nagsasalita? Hinihikayat ako ng mga followers. Anong say mo? Ay eh nagsalita na ako ngayon. Naging malinaw ba? Dahil kung hindi ako magsasalita rito, parang, parang bulag ako. Ang mahalaga rito, mutual respect and mutual admiration. Pareho kayo galing sa law enforcement. At hindi dapat kayo magkaiba. Are you listening, Colonel Busita? Ganon din ikaw, Bong Nebreja. At the end of the day, alam niyo dahil naging taong gobyerno kayo. Ngayon, si uh, Nebreja, taong gobyerno, ikaw naman busita, retirado ka na. Kaya sa iyo, gumagawa ka ng mga grupo dyan, siguraduhin mo na yung mga pag, pag ikay lulusob, pupunta roon, pag hinuli, siguro, ay, turuan mo na lang, huwag doon kasi ang lagay, parang above the law ka the law applies to all or none at all. It may not be clear, hindi man maklaro yan, pero ang LTO nagsabi, eh meron talagang dyan pagdating sa mga chinelas na yan. Para siguro, ako sinasabi ko lang, lahat ng batihan, siguraduhin natin, pag interpreta natin ng batas ay tama. Kasi mga tagapagsunod natin, kuminsan, minsan, ah, makarinig ng isang bagay, akala mo, alam na, no, ito, kahit na kulang pa. Oh, ngayon, mutual respect and admiration, importante riyan. Para nun sa ganun, hindi kayo nagkakagulo. Pache, kasi kung ganyan, eh mag-aaway-aaway yung mga tao rito. O, ako naman, taga-tabla lang ako, magsasabi ng katotohan. Wala akong pakialam kung sino magagalit sa inyo. Mr. Bentulpo, po, tatlo lamang po ang tugon na ibibigay ko po sa inyo. Una, mangyari po na alamin ninyo ang tunay na pangyayari ang tunay na usapin dito at basahin po ninyo ang naaprubahang LTO Administrative Order ng LTO number AHS-2008-015 Base po sa iyong mga atake, naniniwala po ako na hindi ka nag at hindi ka nagbasa Ikalawa, nais ko pong iparating sa iyo Mr. Ventulfo na more than 12 years na po nang lumabas ang LTO Administrative Order Number 2008-015, ang LTO Enforcers, ang PNP HPG Personnel, ang Local Enforcers ng mga lokal na pamahalaan ay hindi po katulad ng MMDA Enforcers na nanguhuli ng mga Riders na ang angkas ay hindi nakasapatos. Kung sinasabi po ni Colonel Nebriha, na tama ang kanilang ginagawang pagpapatupad at alinsunod po ito sa nabanggit na administrative order kapareho po nito para na rin niyang sinasabi na ang LTO at ang HPG ay hindi tama ang ginagawang pagpapatupad ikatlo nabanggit po ninyo na kayo ay pinipilit o pinilit ng inyong mga followers at mga subscribers mangyari po na silipin ninyo ang video na inyong inilabas. Malinaw pong basihan ito na ang iyo pong mga followers at mga subscribers ay nadismaya po sa iyong mga pahayag. Ito lamang po Mr. Ventul po ang hamon ko sa iyo. Kung totoo po na patas ka, ikaw ay makamasa at kumakampi sa tama lalo tigit kung alinsunod sa batas. Mangyari po na alamin mo ang buong pangyayari alamin mo ang tunay na usapin at basahin po ninyo ang LTO Administrative Order Number AHS 2008-015 at kapag nagawa na po ninyo yan saka po ninyo sabihin sa publiko kung tama ang panig at katwira ni Colonel Nebrija ng MMDA Lilinawin ko lamang po ito po ay hindi usaping bangayan ni Colonel Bosita at Colonel Nebrija ang usapin po dito ay kung tama po ang ginagawa ni Colonel Nebrija na pagpapatupad ng LTO Administrative Order. Yun lamang po, Mr. Bentul po. Maraming salamat po. Okay, po, po drive. Okay, okay. Okay. Ang bawat po yung nagdadrive? Kaya pati mo sa mga sir. Ganto ha. Meron mag-complain. Ha? Okay. Oo, oh, kahit tawag mo kay Colonel Pusita. Ang sabi namin si yeah. Colonel Pusita. Isa isa lang muna, tangan tayo -tang -tang mag-usap May decision na yan, galing LTO sir Huwag mo na ito yung ibang rider LTO Chief Swan Singh nag -desisyon. Mali ang ano ni Colonel Busita Bawal na ka at sinela Hindi pa ta si Colonel Busita? Pulis ka nga sir Retirado pa o Tingin muna na sir Kaya kalakalak po ako Sige po, sabihin mo muna.